Sa bakali body. La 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 la. Ito yung murag hayag dari dipit. It's Sunday birthday. 18. Mag-ano Yes. parent, diba? Uwi, ibutang niya. Parang man. Hindi mo kita. Lepas ako. Ano doon? Nag-charge naman ang gabi. Hindi? Nag-short na ang phone. Meron po yung pulis. Ito ang naligo sila sa swimming pool. Na Ingrid? Ha? Na Ingrid? Oo. Ako ba nang talaga mga alas 4? Simbang na lagi ka. Ako na? Sa taxi. Sorry kung ano ko. Tapos, O ba nang mae? yun lang, sila ito. Tapos nagkuhan na yun. Wala ko na doon ko. Wala ko. Pinag-lupo din ako ba, right? Wala pa te. Ako dala bukas. Kung mapalit na si Bida. Kaliro naman.
Nagkatawa mo ko ni Charlie yung gahapon. Kaya cute siya, eh. Nagkatawa kong Charlie, bakit kaayo? Clip yung kong sinugbabay. Diyos! Mo na magsugba ng ulan. Kaya nada ng weather dyan. Oo, pero sa ako pang bulat. Ilan ba? Ilang bit ba kayo? Kaya nabag-og style. Tapos na tayo nag-alibigay ko. Ilan Ito ba? na lang nag-aaral ako. Ano ba yan? Mga tuwan. Agent. Ano ba yan? Agent sa real estate. Ano naman things? Real estate agent. Naganay ka na toyo sa ilang taon siguro ba na wala tayo nagbag-ug ko ano, halungkatan ko ano. I-check siguro sila. Siguro yung tanawan mo. Tama pa. Tapos dagat na, parang ito kay Labida. Oh? Ano? Nanto nga, overlooking the As in? dagat. Ito yung style. Masabi mo sa akin. Kung balik na gid sila. Na-confirm na dyan. Siguro kaya na may nakakita rin ang taga-real estate. Okay. Anong kuha mo ba ito? Di ba ganahan si Philip mag-live? Mo gani. Gusto na siya si Philip. Gusto na produce mo. Ano si nanay nako, si mga Jade, sa niya. But ba sa isa, kaya di mo ganahan ng malay siya ito. Kato na kato. Tinatuloy migration do. May pagpakita na ako. Sa picture na mauni mo pala siya. Pero dito ko dako. Tapos kaya isa kay Kana ang malay yung nadakaan? dito siya ng lugar na ko. Nakaw na ako. Dito na ka. Sa layo lang sa mo sa iya isa ko siya. Doon mo rin na doon 1 hour na sa sakyanan. Nakamutan. Nagtakilit din. Ako. Doon naman daw sa sakyanan pero magbas na ko ano ba naman 1 hour active. Okay mo din. Mura mo nilipin. So, bilis ko sa isa. Ikaw, ano ka ha? Nagawa natin? Kulay bukas. Ay, bugas? May mga bida. May mga bida. Pag lumang ko, tingis. Si ate ko naman, si Bida. Boleh ba sa inyo? Saka po, luwag din Hindi. Kuhan na rin, luwag. Okay, ay kaluwa.
Ano? Nagpalit sa kamatis. Pimilya niya. Nabuhay na rawa, tulog-tulog ka. Hindi, dili ko siya gabay ang suba. Ba sa meron. Sa siga, ba na? Dati lalo? Ano ka na taong? Dali? Ang pandan. Parawa. Oo, may siya. Bukan ka na? Rice cooker na lang niya mo tinang kung ate. Ate Joy, rice cooker niya mo ba? Oh. So, pangit na, bulitan ay. Ay, lang, pagkain. Spring ba man? Ate, ate, ate. Isla ata? Lucas, ate. Even through the night. Ha? Lap, ba na eh? Ano to, ano na itong sabi mo? Ako record to. Ha? Ako record. Karapat? I'm dreaming. Pag-aan sa sabungan.
Kalau kan ano pa. Ah, sinabi dulu ya. Aku Bata ini selanjutnya. Anak ba? Ito, istorya na itong next time. Cute! It's yours! Ano to? Like your face. Same you. It's yours. It's yours. Lamig ka ng laburupos. Baka nag-iok-iok kita ko. Lumig tayo. Wala lagi sabi niya lagi. Anak. May pagkaan sabi yata. ang ginagawa ko. Ano na ako kasi? Yung pwede lagi. Katawa ka niya. Luis! Luis! Nanti Luis ang lagi dia. Meron mo mo maglangga-langga adalah. Pero hindi maglangga-langga. Yan nagkakaroon ng kwarto matrix na. Girl. Kaya po yung kwarto ito. Ito sa Olins. This Olins na nang silingan niya pintig sa Olins. Or after. Gusto kong dako kayo dito ang baso. Kung dati sa City Central, Maganda nga kuan. dili ko nangahan pa. Pero doon sa building ang kuan. Ang latang. Sige naman sila. Dito na dito lagi. Taon na kapatid dito siya. Uy, nakainit po na malungkot tatay ah. Kaya laay, hindi ko ulit. Yung ay balay. Ito na snatch to be back. Wala na rin patay mo, kaya kita sumibak na. Snatch to be back na office na kita. Yan, siya po. Sabi siya mo. Kung may trabaho din, online ordering. Bakit may isa po may trabaho ay kung sa ako sa ako balis na siya kung patuloy ito. Ito mga balik.
Dati pa. Okay naman yung trabaho doon. May income. Pero di ba nga? Ikaw balik, ikaw. Pero kung tinagi, makakaan sa alas 12 kaya pinabaya may bante, dito lang yung madali na ito. Ha, malag ko yun. Ha? Wala. Dito ang daan. Oo na ko daw. Fax? Hmm. Sure, ko yan. Dito sa nagpupok sinabang sila na nanak pa dito. Ano ako magpupot, pero na yung balik, ukbo. Kaya, takilit ko balik. Yan na, kaya tuan man daw sa tuan. Anong mga kas animals ba, kaya tuan. Ang fox daw dito sa nagpes mo ang mga balinay daw. At hawa, kabalo din sila ang balinay. Ako, bata ko, magalagada. Maganik. Dari ikaw ko, ano pa sa kaya mas magawa sa mga fox. Si Jai, tita akong kaistorya. Hello, Joy. Salamat sa tamsak ya. Corny off akong kuhan background. Ano background mo rin? Mukhang tinamaan. Si Inday ang kauban. Dan Nagluto sila, nagluto. Ako, baon ako. Salamat kuya, Diyos ko kali. Ang tinamaan ng iyong diwa. Nawag kila mamata? Nanawag ka na mamata? Taga-medical na ko, taga-medical surgeon ako, taga-surgeon. Kurang gilatan. Apa nih balik? Tuwag si Mana. Grabe. Urot na ni Al. Oh. So, grabe mo kainin. Ay, ang sa balik.
May katakan. Hindi mo na kopay? Oo, atas at 50 na. Ngit-ngit. Pista na pista.
Dapat ya. Berapa? Yang tengah. Ano ba? O ulitin. Ito yun. Kung ano ka, Ay, suka ito ay. Suka ang toyo. Sila yung pero. Bisa. Yan po ang first ones.
first box. Morning. Wilson. Why do you bring up? I don't care to let you go. Juga nanti bata may bisita sa balay. Ito sa dito, ay bata 2 years old, ako naman sa bawas balay, lulan sa papas ng baby ba? Yun, itong awas bata ng, what the hell is that? Is that cop? Lagi, marang ka, may man, yun, Luis, away na lang, tanagi pa din na. Sige, sa kere, fax na. May bitsong bili, no? Bawal lagi po. Ha? Kaya ba magkuhan ba kung bitsong? Hindi ko. Pagkil panit ko. At sirado lagi ti. Hindi ko na.
sa kita na eh, aso. Ayun, okay. Pero mga alarm sa sagot, dapat ko, gano'n na. Kanina sa sarang. Gasa din dahil ko. Shout out to Mika Diamond. Juyak, shout out naman dyan. Lahat tagtalon pa. Kalimot, di ko limot, bagin sa magati. Oy! Mika Diamond. Ugnaw ko. Ugnaw ko. Hindi ka na mo, nakalimot, bila ko naman tikit sa ganyan, like, ang mga karinderit, wapa man. Out to Joshua Tare, salamat sa BGBG, sa Pingiborde. Pinakupit na aso ko. Ako, nakuha ko. Aso nga nito, mula ko inon, mula yung hanap yung usulot. Ano na? Hindi na ginamot ko sa. Hindi na pinapat mo, hindi na pahangin. Ikaw, ako na akong karne. Bueno, ito na. Ano mo? Ako check din. Ano ang parang gano'n? Oh. Nag-steam ko rin. Or nag-steam tani. Sure ba na mista ko dito? Na, mo ginikaroon kay na mista ka na wala ko dito. So, wala ko kayo. Lahat mo kundi mo picture na o. Lahat mo picture na. Ano, kailangan eh. Nagbuyogon mo na eh. Hindi ka daya mo. Lagi na tarot. Sama ko kayo na. Sure ba na mista ka na? Limot natin Joy, teke. Nakabot na. Simbap ko. Ang now, manto, dili na kayo mapamilyar now.
Tagalagong, tagalagong, long, tabi long. Nagong long. Dampil! Hindi kayo katigas, natin sa lagong long, dampil. Ako mo kami istok, wak man, binunam, wala man kay ko. Kasi nga sa Facebook te. Ay lang, hindi ka lang. Binuangan. Huwag din na kami. Alam mo na. Marami lupos tayo. Anak ni Nanay Inday, ako ni Nanay Inday na kuang, tanggit. Parang lang. Ganit. Katumundo lang ko, te. Ito yung bawa binuangan. Ito ka bawa binuangan, te. Among pamistahan. Naman, no, tirim. Jadi ako hindi ano na. Ako wala na. Tirim pati. Tirim pati mga lati. Ano mo ko rin? Nagsakay. Alam ko, nagsakay sa kantilor. Paingon nga itong buhol, nagsakay sa kantilor. Diba? Describe ka ka isa, halimbawa ka na. Pero nakalimot kung naong, pero wala ko kalimot. Lagi na, nakalimot niya. Wala ko kalimot. Basta na-describe na daan. Masakay, may tatbat sila pa yun. May namista, magaling sa inyo. Binuangan. Kalimot ko ngalan, si ate, basta kalimot ko ngalan natin. Ito tayo, motor-motor, tanto binuangan. Basta me. Ako na sila. Latinday. Ay, teke, naka-search ka sa YouTube, no? Nagkakuha ka sa Facebook, no? Kung i-share. Ngit-ngit, parang napita, eh. Pangit-ngit-ngit, mata, na may doon, na may hayan. Tatani. Sheila, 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 ooh, Sheila. Sheila, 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 oh, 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 oh.
Dapat kaya ka binuangan doon ti Miga Diamond? Salamat sa pag-subscribe tiya. Ini, share ako at i-share akong YouTube live TV. Dugang sa oras, diba? Pag kuan natin, pag YouTube natin. Basin dahil tinay makabyo. Share lang. Share. Umugos gitu. Oh, wala ko nalimot-limot eh. Iyon naman ka nga taga-binuangan. Dumdum ka, nagsakay tag bus. Bus nga aircon, yung perting inita. Nagsakay tag bus nga aircon, perting inita. Aircon pa ba to? Aircon pa ba na ito? Di naman to aircon. Baby, you don't have to worry. The happy ending story. Lingaw mo jud bachelor. O jud, wajud to, ito klaro bachelor to. Muna to lang sa itong kita. O, dahil ko nagkuang, kita dayon. Dito baka pagkamatay na sila. Ano na restricted. Sila ma'am, ano ka dito? This America dito. Somebody sila mama kadto. Busy kasi mo negosyo te. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, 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 yeah.
body. You're happy in its story. Na, dagan na tao. Huwag ko naglakaw. Nagsikyo. Kaya mo ko sa bahay ron. Sikyo lang, mader. Try din ako ng background eh. Yes, sir. Mura mag-robot. Daan mo marubot. Ay, matag-robot niya background. Dagganatan ni Sikyo. Sikyo, bye. Bugno nang iluto ni Inday. Naburi patatas ato day. Ay, hulat na day. Ako na game mo kuan. Ha? Patatas, game mo na ko turon. Yung ligo ko mga katiba taon na. Dati daw ako. Tigluto, tigkaon. Huwag ka magluto, roto magkaon. Ay, hindi makatulog ba yun? Ang pulutan niya. Ang pulutan. Ako, ganito sa tiya. Ano kung ipon mo? Ang pulutan. May pulutan na tayo.
Ah, birthday tabing karon. Happy birthday, Beng. Happy Ben! Luto Inday. Luto ko pa baboy. Nagagay. Ah, giluto oh. Mm. Happy birthday, Tabing. Ha? Ito ko dapat. Hola. Diba ako na? YouTube mo. Tawa. Tadan. Pakita. Alam niya, ay. Gilaway. Kailangan luto. Ibig. Ang luto eh. Curry. Birthday ba? Sa papa ni ano, ate Runi. Nato ito panda. Mamo lang. Ano ang luta ba? Diba? Si ano, bakla ko, diba? Orang si Carl. Ha? Yung ano, mga natin kay orang si Carl. Bata ka. Oh. Kalian, kita o picture. Kita ating Baklay ka. gawin sa inuman o bakit? Sige, hindi na ito. Nandiyan. Ito lang. Sabi ako.
Gano'n na eh. Awatan na yan ni Conor Red Horse, oh. Red Horse. Na. Ito yung isa yan. Isa rin yung isa yan. Na, na, na. Red Horse. Uy! Diba, bunda yung anak. Ugahan yan. Namutos na din sila mga tao. Juicy na, juicy. Diba? Eh, Wala, cheese na dire mga inani dahil bay muta na mga puto-puto wala no? Ba't yun? Kaya man latis din. Puro ka kanon. Oh, Kilawon. laon. Alam mi as kinilaw dayo. Sinumbak, kinilaw. Pagkabi, tumulog ka na tapos. Uy. Di ka mag-isa. Sabay tayong nangangarap, akala natin. Buha mo ba kaya kay hagatan natin? Paalala ko sa'yo. Oh, wala mo kay Gloto ni. Wala naman, ako naman yung diwan. Ikaw lang na yun. Dati ko na ako ang pag-ibig ko lagi sa'yo. Ako kaya ko sana, sir. Kahit kaputi ako pa, kahit kaputi ang buhok ko. Busy, may mga bata, kamisis-misis ako eh.
Pagdating ng araw, iyong makuha mo burin-burin ko lagi ng kameran. Dahil sa'yo, ibig ko'y nananagmahal. Be, asa daghang viewers na be? Hindi na ganyan sana. Ibig na nadaramay pagkaingatan, huwag paglaruan. Pasok mga suki o live ko sa YouTube. So, pasok kayo dyan. Pasok kayo sa YouTube. Charap-charap kaya. Charap-charap kaya. O, nag-live ko sa YouTube. Ako rin nagtanaw, no? Tadan. Ako isa libang mo. Aduh, diba? Seperti ini kayak rice is like just nice rice.
Oh. Kain kayo, kain. Saan kayo? Dito o diyan? Sarap kaya. Oh, Joycey. Na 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 na. Bakit ko ba nagawa sa ako'y sabay mo nais mo? Ba't ako kape ito? Hindi na catch me falling for at time. Halo, Lin. Estamos, Lin.
morning. Afternoon day. Nagluto, live ko ay YouTube, ay sa YouTube, YouTube ug sa Facebook. Kari-kari man eh, o kanang giluto ni Jayan eh. Ali, wala. Ilakaw-lakaw na, ang laay ka dira. Ano sa may sakit sa ula, tambala natin. Bidogs ka? Na ako. Human ako. Nailakaw na ay, galong-long ka dira, nasamot na. Dali. Jay. At then, murag isla atas natin. Oh. Ano na, Jay? Di ka maabre? Ikaw, sundan ko na may luto doon na ay sundan. Di ka maabre? Si Derek nag-CR pa ni Mambre. Ay, natin. Tingnan na siya pa nila. Ano? Oh, text natin eh. I-text na ko ang code. Yeah, sige te, pasahan tagang picture. Mana do to siya. Catch me, oh dara, watching, Liver Day. Dara te, Chadan, ang giloto. Kauna na ko ba, nagpilit na sipo ng ban. Chadan. Ako ga istorya. Or yung istorya te. Ewan ko ba? Kamu sa nanawag? Uy, nanawag ko, busy ang kukan. Hindi ko dunggan. Kanang gudo. Kung wala na, dunggan na. Uy, napagkiti oh. Kada. What do you want? Oh, napa oh. Dari Facebook, YouTube grabe live Mia, oy. Mia, ayo. Balik na mo. Make up. Sa make up. Loro, kari-karihan ang sumino. Uy, mga natin? Ano sila? Buat asin na. Tagbuat ato. Pasmot ato. Nag-miss call ka na. Nawag man natin. Gani. Gani. Alam ko, wala dito sulod. Naglaklak sa tuwid mo. Ha? Wala sulod. Wala dito wala to. Pwede man ito mawala na. Gamay. Mga abre man siya? Sige. Tipsi ko itong mga kakaon na. Mahal ko niya. Dito. Pag make up na mo. Kay mag-TikTok na. Kasi make up po te. Dito mag-make up. Wala bang ko'y make up. Dala make up te. Make upi ko te. Ciao. Mag-vlog ta. Make upan ko nimo. Mag-live ta. Make upan ko nimo. Chico Labs. Ito. Hello, Alfred Eugene. Tara! Nagluto sila. Ako kaon. Tadaan. Adobo. Steam. Lami, ano na pizza ba? Pwede birthday.
ay dito sa mga namin. Tapi kailangan pa magsumbra. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cleaning. Yes, I do. Nag-vlog sila sa Facebook. Butangan ni Meaning. Boom! Boom, nagulat. Nagulat na to eh. Bulat si Natoy. Hoy, asa na mo? Nagluto na si Natoy. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cleaning. Yes, I do the... Nagbuhat ka na naman. Yes. Pero fixing ka na. Da, nagkama mag-higos car. Yes, I do the cleaning. Yes, I do the... Ako mo nito. Ang sa'yo, ito. Dalit mo yung dyan. Biar ka-tiktok na. Pwede ba yun? Di ba? Kamu na rin si Teng? I mean, kamu na rin siyang luto ng luto, anong iwan? Ang luto? Wala pa ako sa ito yung misis. Busy ba? Uy, ulit na mo! Ulit na mo. Ay, nahurot na. Fill me up, baby. Gapyang, siguro gapyang. Hindi ko sabihin. Or the thing. It's Labor Day today. Uy, dali na mo dire ba? Kay mga ano ta? May kito mong bukid dahil may sunflower. Hindi, nagkano ko niya siya, magba, ang bata ba kay para sa kanya yun? Ano, Hindi mo ba? Umakakit ka? Ano to?
satu ko din. Dako, para dako kaon. Pwede mo naman dito. Kaon. As I do the eating. Yes, I do the eating. Happy birthday, happy birthday, Tabing. Happy birthday, Beng. Orang makan nag-demo dati. As nag-live ko kuan ka na sa to na. Nag-TV. Hindi na kami pa, bro. Nag-demo. Gusto mo makaon, inana na pagkaon. Gusto mo kalubo, ano mo kalubo gamay. Gusto mo kinamot, hugas mo ka mo. Kami kayo ni siya, bay. Ano bay, oh? Exercise po gapon. Dagkuya po ikaon. Di mo ka nagpanit. Kaya kung panit, hindi mo nagpanit manok. Balik. Batang. Say, huy. Hmm? Mas kali. Yan. Ito? Ang sabi? Load daw, load. Ang sabi ka? Sa group chat ay sa kuan mo. Ba't ba ako na-apil ng load dyan? Carla. O, sarap sabi. Lasing ka, maed. Hi, Marvin07 Vlog. Thank you so much for talking. Ba't ba ako nabunot kay Carla eh? Christian B. Thank you so much, Christian B, for sharing my live streaming. Iba talaga ang bibig mo. Iba talaga ang bibig mo. Right. Thank you so much, guys, for loving me. Last na po ito sa 100. Hindi na naman nandito. Wala na naman. Oh, hindi ko siya nakita eh. Batang yagit. Batang... Uy, Eugene, nabunot daw ako ni Carla. Load.
sa iba. Hindi ay Lana Saibi. Lan Saibi, pa-shout out at 3. Lana Saibi, I mean. Si Pin is watching. Mahaw! Mahaw, dala pa niya ito. Pangyapon. Shout out to Lan Saibi. Taga, ganahan nato yung magikuha video, di ba? Ha? Ito magikuha yung video sa pantalan. Taga, ganahan. Biyak. Yan, Bukan, na, tama. ako nag-slow mo, di ba? Dugay-dugay naman. Nasulo, ang atong. Natin si kay di mag... Hawak yung pugnaw mo siya. Tugno rin kayo ito nga. Na ngayon pagsulo ba, nai-insert ang mga pictures niyo kaya. Malayo ka man. Ako gusto rin, insert. Ikaw po na ang game mo, i-post ko na ng umanoon na. Dagat, may paglitan na ito dagat. Hamloy! Hamloy! Ako ang gato niya. Ayo, gato niya. Pagkada na plato, mahugahan di lalo. Ay, basa. Ayoko. Wala nang ulam mo. Subject na yung kaman, mahal lagi magtandaan. Di magbabago pag-ibig ko sa ila. Ito yung ha, ito yung pin. The pin above is watching. Ano tayo? May basang na yung ya? Yeah. May kong nalibang. Ang ganda yung data natin. Malayo ka man, dagat ang pagitan. Malayo ka man, mahal lagi mong tandaan. Di magbabago pag-ibig ko sa ilan. Magtiwala ka lang. La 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 la. Dagat ng pagitan. Dagat, bitaw to? Kahit dagat ang pagitan? Or tubig? Hindi, magkakulaan na nila.
Ang ganda. Betul, kabuo. Ano? Ayun, sa mga. Wow, ang last. Kailan ka nakot eh? Ako, kailan mo. Yun. Ice cream daw kami tumbang. May ice cream. What? Heart out na tan-awon, million viewers. Wala mo magpunya eh. Hmm. Ay, sa bagong lewin, no? Hindi sa kadunong trabaho. Sa kayo dito. Di magbago. Malayo ka man. We're done. Sorry. Ito ko kataba. Hmm. Ah? Wala na.
Pagkita. Nobody gets to what's heaven or more. It's much hard to come back out of time. Ha, ha, ha. Lumigas ko eh. Buwan pa. Minggo ubi o meron. Na-SP mo na na Ha? SP. So po, after yun. Tayo na sila. Malayo kang mahal. Righty. Hindi ko rin ito mo eh. Hindi mo pagkakos.
At ito na, puntahan ko, ano, series. Kita tayo. Nagpunta na ako yun. So much, awesome people. 30 awesome people in the house. Thank you so much, guys. Ito muna tayo kasi ito yung mga music. Ito yung mga music. Tera. Sinabihan ko to. Chucky Chubbs TV. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Kaiyak naman to. Oh, lumit kayo. Tsaka. Yes, airport ay ito po ay Marlins. Marlins. Tapos 400 po is 200 po. Some props in mga sales. Mahal kita. Jennifer, wala bang punang ano, ni Arna? Thank you so much. Thank you so much. 30 people in the house. Thank you so much, di ba na? Ano na 100 yung ulit na mga
Ito yung bisyo natin.
Hello, Sir Alfred Abusio. Teka, magkano ako, standard ko sa mga nagkakali, sa mga nagkakasali.
I'll write a song that was my source of love. I read the tree and the sun. Manila capital city of the reserve mountains, according to geography, Philippines is a beautiful country. The people get their barrel and on the show. The people is speaking to because of Godzilla is in a war now. With my deal and who's it in? Graham will make him very happy. Drink away the ties, but the surprise that I got to lie. With my deal and still foolishness in everyone. Nagkakula ko ikinasyon. Never didn't do at all. Never didn't for every minute.
My mother, I'm sick. Oh, the doctor scared me.
Side. La la. Anong kailangan kong gawin upang malalaman? Ciao, bega, ciao, bega, ciao, ciao, ciao. Bega, ciao, bega, ciao, bega, ciao, ciao, ciao. Punta na lang kasi punta na niya. So blessed. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. La mattina mi sono sentita head to run so tell me via. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. La mattina na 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 na. Take me into the morning. Pretend. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Say pretend. Na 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 na. So many days see it happen. See coloring is so sad. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Lasciamo andare sotto i bordi del letto. Le tenti si passeranno. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. I weekend si passeranno. Ci vedremo, ci vedremo.
Ang charger, Kasi charger na. Sa iPhone, charger. iPhone. Ito gamitan mo? Yan. Wala, na-charger ka? Wala na, ito na, kung parang ko yung charger ng pulang balik, kung ano na kasi, Tapos kayo? sinita tayo na. Wala si mama, wala si papa. Okay naman siguro nila eh. Wala, robot. Mukha lang. Matar tayo? Ha? Stress, no? Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Hello sa two watchers. Shout out. Comment below. Para mabawaan. Kinsa ka na. Apa? Ha? Apa itu? Nabi dah. Kailan na ba, Ten? Okay. Guess na nato, Ten. Ha? Ladderlings. Parang libro man sa kuan. Anang magbaliya ka sa balay o magbat ka sa balay. Alam, maligyan with anything. Na, dito eh. Nata na ako may kontro. May ladderlings, may ako balay. Dahil sa maskata ng malandol. Shout out sa nagtanang. Biji-biji lang. Comment sa yung gusto kang touch. Sige. Kaya ako gigamit niya gatas ako yung comment. Oh, di kamulan. Gora. Bakit dalawa? Pakita sa YouTube. Kine. Grabe, Bushmills, mate. Bushmills. Bales, dati kita. Dale. Pakita tayo. Labor Day. Sa Labor Day. Today is a Labor Day. Bushmills. Basmati? Kisa. Expired na niya? Lapit na? Hindi, expired. Bigay sa ano? Bigay mo. Nag-draw away siya ng mga open ba? Open na niya? Ang bilis na open pero dili na buwan. Ito, open ba? Hindi. Ito open pero di ko alam kung hindi pa ko. Ano yung energy drink? Oh, energy drink. Naka-energy drink. Yan, dala na po. 11% ang banay. Magkano natin? Okay. Ito, magkano na. 10 minutes, 15 minutes. Wala ka nagkatanig ko ang David, Ha? Migo? Migo. Tama. Oh, my love, my darling, girl, touch. Alas tres na hayag kayo. Isa rin po kay Puring Tanday. 40% ko ba? Nah, mahal to. 40%
3% alcohol. Grabe, marutan di ba? Sobra pa. So, Siguro pang mitim-tim lang to. Kaya, kamusta walang kanin? tuot. Naka-dress ka pala, pero ano, malamig. Ay, tagal kitang hinanap. Nagpailang. Nakita na lang itong ilong. Nag-live ko yun, Jom. Karoon pa man? Naulay ko ka rin sa kirada eh. Ops, ops, ops. Diyan tangan ako yung Bluetooth. Bila ciao, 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 wala si nanay, wala si tatay, kaya kita magtagay. Nay, wala si nanay, wala si tatay, karon na magtagay. Hala. Eh, andar natin. Wala, Di ka sa pwede bilhin andar. diba? Kita naman po. O may laki na bawa, dahil laki naman. Kung sa estante. Bana-bana kaya po siguro. Ay na, style lang mo tayo. Bana-bana. Kabijukin ang buwan mo. Kubijukin siya? Kabijukin mo. Nandar na? Andar mo. Kung may nagkanta. Kung may nagkanta. Wala kong sumunod. Mga lahi na yun. Ako pong, akong
Kuya, ang sata? Ang saya? Nagkukusina kayo. Nagtakuan. Ano, man sa... Nagyan, kusina ba? Hugasanan. Kanya, huwag mangihi ba? Di sarap mangihi dire. Huwag mangihi ba? Di sarap dire. Ibuon. Kasi, payaman challenge tayo. Ano nang, ilanay ng, yung balay sa imong tatay ba? Kaya, kuya mo tayo. Lumita, ipa tayo. Hindi kayo laptop. Oh, bug na day. Bug na. Bug na. Zay. Ha. Bug si Zyril. Bug na. Laklak ng kornita ng skip. Lagi. Ikaw pa na dire si ate ba? Ako yes, dagang direte. Ay, bukas na yung bilis. Laklak ng bilis. Nangaw na mo? Oh. Ang kuha. Nagutom kayo. Mangihi. Mangihi. Ganun to. Ano natin sa, Okay. tubig. Bigla. Ay, limon. Adik mo kang papel. Hazel? Kaya po yun. Sigurado ka lang na wala ka? Kaya abi ko magdito sa kunang tanawa na ang may Ano, ano, hindi, ay, 11% ka man sa YouTube. Oh, di. Wait. Bakit ni? Mabangon ni. Eh, dili sa na, okay, laro mo lang. Ay, lalang. Hoy, tuod. Kumusta tuod? Tuod yan. Kung gabot ilong. Happy Kaya, birthday. Ano? Happy Labor Day. Pwede ka to, May. Labor Day. Labor Day. Ano na ka? Dalawa ng pabukos ng skin. Ay, okay. Why? Mali ka na. Okay. Why? Saya? Kamang. Eh, napagod. Napwede kayo lang tuon. Napwede kayo lang tao gagard. Sabot ka niyo. Dili. Single lang pwede mag-inom. Single lang pwede mag-inom na. Single malt Irish whiskey. Kanino whiskey yan? Me. Kaya kaya, tag-amo. Oh, grabe, tagay-tagay sila whiskey. Sige. Nagkuhan. Pagsuba. Sana all. Iya, taging amo. Iya, di para sa Whiskey? Oo. Gindraw away sa akong amo. Baka-expire yan na. Dili na. Grabe mo lang mag-uway trabaho. Gapo na kuway trabaho. Hindi man open. Okay lang. Hindi man expired. Uy, silungan niya ba? Asan? Oh, capacity ka. Umili ng bag. Uy, bugno na ba yan niya? Wala song. Ay, wala diyahe para ko dyan. Wala. Amo karon niya na mo turke. Aras ya. Magkakaroon na kay para maisuka. Isa naglo. Kita as video ya na mulai parehan ni Kinto yung tugnaw. Hindi ka pala kumain. Hindi pa po. Kakarating ko lang. Ya. Kita as video nga na parehan na ni Kintoy. Di masuk kok. Di
Di masuko si Kuya kay Yaman. Yaman. Gaos at ano? Ano birthday di ay? Tabing. Kabing? Birthday kay kabing? Gandaan ako. Birthday lang. Wala tabing dili ko ana kay Dutik. Di daw siya inom sa nabar kay wala ko ng chisir. Wala tabing ko. Ani ko ana ay inom ko nabar basta na chisir. Ay, nasa? Maor. Ay reklamo tayo kay mo na yung mga ginagian. Oh, naman. Ningon lang tayo nga, ikaw bitaw sa una tayo. Nagubog na ba ka? Kasi gusto mo ano, si Pate. Ano yung banana bread? Pag banana bread and sis, dahil banana. Ako yes na to, si Pati. Nag-umul ko bugas, kay magputo bugas. Bukas? Ha? Ito ito may palit gani. Naglabay ako yung baho. Nag-umul ko bugas eh. Hindi, ang good ka, yung batas kong ba? Na-impas kuya. Ano yan, man, boy? Impas, Brad! Daga na English zero, ano Of course. Wala, pero ugit kayo na ba? Saturday na ako. No? Ha? Friday, Saturday. Monday. Work. Yung open nyo. Wait, klaro. Off lang. Sunday, Monday. Impas ka, Brad. Iga kasi mong anak nga na, I don't like that. Grabe. Pagkano sa ako doon? Kaya ba yun? 4-5. Ha? 4-5. 4-5 din. May bigay mo English mo anak no? Sa meeting mo yun. Diba? Just English ang Di ra bag English dito sa bukid. Di ra bag English kay way English dito. Ignorant kinto nga check up. Ignorant ni card ay kinto nga check up tayo mo card. Butuan. Ako buto pa check up yung car. Dapat Wait, Kami gym ba? Dahil sa corona. Dahil sa corona. Pag okay na, wala kang flight. May flight para, pero mahal kayo yung ticket. So, okay naman mag-stay. Stay na lang. Hindi, apply mo ng extension. Tapos ano pa? Ano pa? Enhanced community quarantine pa. Yun nga. Ano lang. English zero yun. Ay, karon na Bisaya na siguro to karon kay wala na may klase. Kitanggal ko. Impas gang ko ng barko niya. Kaya ito ma-okay mo? Nakapagod ba? Ay, klaro. Or
Jollibee. Lakas tama nito. Ito, ang tama nito sa akin, dati, namumula yung ano ko. Ito naman masarap. Pero ang over. Lalamunan. Pero pag Wala ang over nila. Marukoy yan. Marukoy kayo. suka ko ng green to. Ang kulit ka. Pat yun. Natulain, sige, nagkaroon kaon. Feeling ko light lang ang over niya. Open na lang, bilis. Hindi ko sure kung okay pa na. Kaysa ko na, bigkiri man. Ay, muna, gipainom sa tuba na. Gipainom tuba. Sa mga mata. Muna din nagsayaw di ay. Di ra ba siya pahilabot? Nagkuhan, nagigradyo. Makihanoy-hanoy sa kuhan ba? Islo. May aso na kami dito. Putol ba ng isa? Servisyo. Diba? Putol man. Labas every 2 hours. Kasi naiihi sa carpet. Mga putol man lang kita. Oh, yeah. Yung carpet namin na maganda. Okay. Yellow na. Grabe. Gilabtan mo sa isa ba na unsa suko. Kaya mahirap pag nga. Labas ka talaga. Magi mo garay-garay sa sound so. Ipit-float pa kami na Kada di ko sugot. May dito ay may ang hina-hina pa na nakaihi so lalabas pa ba tayo nakaihi ka na. Magi mo garay-garay ah. Yung ibang aso di ba pagbakay. Buksan mo na lang. Tapos kahit na 1 minute lang sa ikot lang. Wala man. Hindi. Di. Si Nagsit mas kuya oh. nakaintindi ka ng Bisaya, Vince, di ba? Lang. Nagkagata. Nakainis sa sabihin ko naman din sila doon ako nakainis. Eh, so lalabas ko na tayo. Kasi kainin pa na siya. Murang tulog siya eh. Lili pa kasi. Kantahan na kunog. Salamat sa bayad daw sa pagkaon niya. Ya, ana sa niya na kantahan niya si Insi daw bayad daw sa iyong pagkaon. Sige. Ang daming sale, no? Pero ayaw ko bumili. Ayaw ko. Sakit sa ulo. Sa Intersport naman. Ayaw ko bumili kasi nag-ibahan. Gilain na sa kuya, naman na yun eh. Doon nga takulian eh, July. Napunta ko yung ng ano. Burger mo. Burger pa lang. Sino eh? Hindi. Dami pa lang yung eh. Sino ba ex girl? Pilipinas. Wala. Yeah. Buntis na si Kulin. Uy, buntis na si Colin? Yeah, Kulin. I don't need Don't know what to do with the big bang bong. Kita na update. Kulin Garcia? Aboros na. Si Colin Garcia yun, no? Kasi corporate. Buntis. Tapos, ikaw, tanongin ka ano na? Present. Namay yung radyo kinto yan. Colin. Magaray gani sa sound, sa gani sounds mo yang sundon sa yang action.
Pinapiyong-piyong ba? Nakimugaray. Putol mo na isa. Hindi ka natawag sa mga sa ni Nabia. Mga putol mo na. Lalaki. Kahit gano'n ka. Ito, kita-kita yung tutoy niya. Kisa na. Hindi ba kita tutoy? Tingnan mo tutoy. Si Colin. Tingnan mo tutoy, oh. Wala dyan, mga liwat dyan. Ang pusong gina. Ang tiyan man gina-concentrate. Siguro. Nasibili pala sa ito. Kinding-kinding. Kinding-kinding-kinding. Ang buhok bakulot. Gaya. Gaya. Si Tabing lagi daw. Nabi mo picture ni Tabing nga ni Kamulwa. Para ang extra. Siya ganit nag-operate extra kay dry para sa mag-chin-chin siya sa iyang hina sa Hinag immune. immune na picture. Nagko-picture ni Tabing. Baby lang. Si Johnny. Bala magpunta na daw sila. Babae, anak. Naiiyak kuya, wala na akong kiapilad to. Magbasing masukos Tabing. May? Sila duha. Sila duha. Nagkatuwa. Gito gabi abot. Kamusta? Naka-video call dahil mo? Kamu duha. Asa to na niya. Kita ka ba? Na-injection na na. Naaraw yung picture daw. Nagbanto kaya nanambok si Colin ba? Nanambok din siya. Patong nag-gas niya ng picture. Kana ako tanay apil at video kani ba? Masig gusto ko si Tabing. Daong gisin. Ang nagawid si Kinkin. Ha? Makakap mo naman ang banto mo sa Ay, gwapo. Doktor nun, Japon. Sige na tayo. Mana ito? Porkes. Wala pa din di pakita inang namin. Halinon pa ni si Kintoy kay ni Kwanda, kay ni Court. Hindi pakita na ba yung sulit? Bato. Ate, hindi mamayanan yun. Update tayo. Dagat. Wala po yun. Pakita na hindi tayo. Ako talaga yung pinagawa ito video. Katawa, Christian. Ang gising ni Christian, dyan, apil ako na dyan. Sana, ito na sa natin. No. Ambot ko sa iyang reaction na itong video.
Siya nagsusok mo iti. Thank you. Nag-live mo kung YouTube. Si Manfred nga lanay. I'm back. Hello, Alfred Eugene. Tapos na si Carla. 3 hours naman din ko nag-live. Ang saan na pala tayo? Mag-imo may German bread. So, sopla. Magkulog, mahaya. Pancit Canton. Welcome! Hello, welcome to my vlog. Ay, mauwa mo ko, oy. Hello to 4 million viewers. Alfred Eugene, Joshua Tari. Tara, nag-live ko YouTube. Nag-istorya ko na niya. Tchadan! Wala akong mga best friend. Best friend. Hinulman ba? Hinulman. Mula ba ito? Best paano eh. Teon sa pag imo sa photo na namo ko yes naghuman kog bugas galingon ko tuon niya. Nako yes dito naghuman kog bugas sa mo to. Galingon tapos gata. Bugas na bugas. Na may galingan na nana ani kanang galingan sa karne. Oh, pwede man. Pwede ka ni blender. Pwede ka ni blender. Hindi masahan ko mga bata. Pwede pinuhunog ayo. Nice. Mag-imo ko ano to. Rice flour dari baho man, lain mo baho. Lain lagi baho lagi yang nakapalit nito sa gilabay ginako lain baho murag baho kanang tindahan. Yung sulod nimo kanang pilit na nang stock na daw. Abog na kayo, wala pa sila na wala pa man nag-expire for lain kon ang gilabay. O di mo man ako tong kuan, mo na ko to siya kanang ihat kick style, ililapad na lang. Ikaw yahin mo ka Petromax. Ikaw yahin mo ka Petromax dia. Belanghoy.
Magtaon na kang bikiri te. Pwede na ka dito sa bukid te. Pagkaon bikiri. Yung bana-bana. Batanin mo yung mong bikiri store. Bana-bana store. Bana. Berarti ya, bana-bana bikiri. Uy, bida, kain pa bida. Sug na ko. Mag-ipo ka ka ng ginagmay. Mag-imuan na dira sa balay. Mamalit. Dahil lain sa ibutang kay. Kada kayo kanang inadaan niya balay. Itubangan. Kada kayo. Init po niya pan palito. Init po nga pan. Samot na ito tayo ni Rolin Keri. Init kayo pan. O si Rene kay Bikir ba na si Rene pan? Oh. Bikir man si Rene sa pan? Dada sa'yo? Filipino at ang isaw, no? Butatan siya. Okay. Lote? Te? Oh, te, napa man? Oh, na, Giselle. Oh, dali. Sige, bye. Kapay, Rizal? Bukas pa. Naman, si Kulap yan. Ano yun yung TikTok? Yung TikTok mo. TikTok. Be. Ha? Tao talaga. Ano mo ba ba? Dapat ito. Hindi ko pagkabit ko ng ibang. Hindi ko pagkabit ng ibang. Mana sila, Jen? Wala. No? Bida? Oh. Ha? Mana sila? Pero kailangan ko kape muna bago yan. Puti ka. Eh, siya, nakalimutan mo. Gusto ko mga ito sa Sila, bata ko. Palit ako ng sticky rice. Hindi ha. Grabe ka ito mapalit ah. Ulit, ikuha, ulit, ikuha. May ipalit. Wala yun na. Pagkuha, bija, kayo nagpalit. Nanimaho. Ito yung pande? Ito, yun yung sao. Kapine, Ito yung pa? lingkuan. Dek, kanda dyan dikirin na. Kanda dyan dikirin. Benta. Ay. Baliw. Hindi mo na mao. Awan man eh. Adi. Hindi mo na kayo. Bida. Asaban. Here. Si Bida. Si Giselle, si Jaya, ug si Kuan. Napay mo ani man. Atos countryside. Ilang countryside. Tatlo. Nagdala sila guwain. Rawan, guwain nila nila.
Wash me. Nay! Nay, yes, direct. Dagan. Ano ka pito? Wala bigatas. Nanto gata. Pwede, di kayo na. Kapi, with ka. Ay, nakalimutan ko mag-palate. Ha? Palit ba? Remote, may. Bila chow, chow, batutin. Wala si nanay, wala si tatay. Karon kami magtagay. Basta ay wala suka. Wala si nanay. Wala. Bila chow, Sabi ko kayo, ay amo. Sabi ko kayo, boss. Sabi ko, may tinabi akong unopen na ski. Galing ko mamaya sa heart kanina. Okay, that's nice. Oh, wala kasi yung ghost sa akong kaibigan doon. No, really? Ito. Good luck, girls. It's 40%. Oh, biliwan, bilis. Ano? Bilis. Original ba rin? Lami daw ni Bida. Ingon sa kuwati. So, i-try. Dami ba ng over? Lami daw vanilla o... Ano ang kasi mong host nga katong na flavor ani? Kapag kita gaadagan kay lagi isa ka kwarto lagi, duwa ka kwarto na no. Duwa ba lang kwarto ba na Wine? o puro wine. Hindi, sa box pa na, iba pa na. Kailangan kay may tatlo ka box. Puro lang, tinapon na nga. Tinapon yan. Nagani pisa diri nga 1989 pa nagpalit sa tatay. Ano ko ba? Boy, pagkataon ako ani nga visa. Karon pagipalit. Grabe nga preserve ah. Di paglabay naman nun nga wine mo nang di ba mo expire ko. 2005 pa man ni siya. Something's telling me it might be you. Sige maulana diri ah. Saan mo i-share diya video ya? Must be you. Kintoy. Nung lamisa. Lami na, lami. Close to take. Nawa. Snowy pa man. Pero naka-video call man sila. Rice cooker sila. Subo maninoy ah. Bila jangin siya, bila siya. Hindi man din magsampaw sa akin.
Ikaw luwag dito? Na, isa lang makabuksan dito eh. Di mo kabuti, akong bakanon. Walay lame, walay lame, walay lame. Puro pasta, among kikaon. Video kisla to. Kasi kauban ni Tagalog man din ni si ano. Sino kasama ni King? Alam mo din dalawa? Lun. Si Lune, Ha? Lun? positive. Nakakasalubong ko kanina sa labas. Papunta akong Dito? Sabis. Oo. Punta ko Sabis. Nagsalubong kami. Nagbas ya? Ewan ko. Dito na, doon siya sasakay sa ano? City? Train? Pag mag-train nga, pag sa tram. Lalim. Ano siya siguro, katawid. Jawa. Adel. Di, buwas. Adel? O si Isla ata? Ha? Si Isla. Ooh. Ah, saya. Mubusuangin daw na ta. Veloce. Handi nami. Si Lolo Jose daw. Si Lolo Jose. Why nami? Ketumbungan ya asit ang balay dito ya. Ha? Ayan dito sa balay kan. Nah, apa oh? Lanay? Dalgona? Dalgona lagi? Dalgona. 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 Cream imong gamiton na aman wala ba kay grinder diha kanang pang Lami bang?
Mas paano eh? Pala ko maglaway, nagkaon na lang kan. Ay, chicken curry. Wala me, lanay. Dami na lang. Yung parehas akong syakoy na lamig yapon. Tulog. Kaya pag may dumaan na ano, bids, yung sasakyan na malakas na, woo! Tapos yung reaction ko, ako din. Sabi ko, eh, bukas na ng pinto. Ay, itchy. Nervyos. Doy. Ako tageron. Saan ang baso? Pag sure. Naiinis ako sa amo ko kahapon, bids. Bakit tayo? Yung kabila, hindi yung amo ko na amo.
Sa Flora? Then, yung sa Flora. Oh, shit. Init pa. Excuse me, this is name. Siguro wala ko sa mata. Hinanapan nung una, hinanapan ako ng bowl. Yung sa dali ko ba yung Sa adra? Tapos pangalawa, yung sandok. Pangatlo. Damit, yung sa mga bata. Nai-express ako ba, sinabihan mo talaga sa kahapon mo. Pero ano lang, last year yun, yung hanapan. Tapos this year, first time, yung jacket. Bago? Bago yung jacket. Bago yung jacket. Birthday gift daw yun. Sabi ko, pwede mo ba tingnan ng maayos? Sinabihan mo talaga siya. Pwede mo ba tingnan ng maayos doon sa wardrobe ng mga bata? Either sa cabinet. Nandyan lang yan. Sabi ko, doon pa sa pinaka-bottom pa, doon pa sa huli, kung nandyan mauwala, imposible naman na wala na jacket. Bit-bit ko kanina yan. Hindi siya nag-reply. Sabi niya, ang reply, it's only Fred can have it. Sabi niya, hindi ako mag-reply. Tapos maya-maya sabi niya, I found it. Tapos naiinis talaga ako. Te? Ha? Kapit ka? Ano, 8565 yung door code, te. Pero yung akong Sige, sige. Just have you, Gawas ako I had chance to mag-ask sa akin if they had chance to find out these things. Maybe later I gonna try. Baka na-stress lang ako. Okay. Tapos maya, wala. It's okay, this is this. It's okay. Okay. Tapos minsan yung ano ko, importante sa bata kasi si Astrid ayaw matulog. Wala yung kanis. Yung tahimik, yung kanis, kung ano na lang, hindi siya matutulog. Kung i-take na lang, message ako, nasa kabila ako. Kung kita ko ba daw yun, sabi ko. Kung hindi nyo nakita, tingnan nyo sa ilalim ng kama. Andun. Kasi either nasa ilalim ng upuan or ilalim ng kama. Under. Hey, you're a great founder. Ay, Diyos ko. Ganun din sa bahay. Tatawag. Did you see my key? Ganun. Lola mo, hanap naman ang hanap. Ginala pa na ni nanay. Ba rin, minsan, you see my phone? Ganun. Ginala mo pa na ng tatay. Maamuang sa bahay talaga. Tapos it's so strange. Ganyan yan. So strange. Yeah, it's so strange. So, it's very weird. Just maulit. Hindi ko na nakakagawa. It's so strange. Nung nawala ka na yung bracelet, yung talk na 2 months pa lang ko. Hindi? 2 months pa lang ko. Wala yung bracelet yung parang rose gold. Tapos sinend pa niya sa akin, have you seen this? Kita daw. Sinend yung presyo, 50,000 kroner. Animal. Hanap ako sa mga bag niya, lahat lang nangangabagyong. Baka na vacuum. Hindi man magsunod sa vacuum. Pati meron sa vacuum na naghanap ko. Ang ending, after 3 months, nakita niya. Sa loob ng bag niyang 3 months na hindi nagamit. Diba? Umpisa noon, nakita niya, hindi na ako naghahanap ng mga alahas niya nawawala. Te? Siya rin ang nakita. Wala man Nato ko. Tapos minsan, sabi niya, you see my ring? This one, gagawin. Ganun daw. Sabi ko, hindi. Oh, ikaw ka nagbaklay-baklay? Ikaw, Sila makanak dito, ano lang bunga nga? Oo, bunga nga. Bunga nga lang at saka yung mata. So, ganun. Hindi mo lang yung sabi. Ganun, tingin, nalungkat. Ganun din minsan. Sa harap niya lang talaga, anak nga niya. Sa harap na talaga na anak. You see this one? Oh yeah, it's it. Ay, Diyos ko, binuo ko. Pati, lagi isusi ng bike. Every morning na anak. Ay, nako. Mga ano sila, no? Bata pa mga ano. Wala na. Yung bracelet ni regalo daw yun sa,
sa best friend daw niya. Sabi niya, Diamond. Sabi niya, Miss Diamond Wilson. Okay. Sabi ko sa kanya, nag-jogging ka ba na naka-wearing ka? Sabi ko, yes. Oo, ngayon nag-wearing ang ka-wearing. Oh, I remember just that I took a shower and blah, blah, blah. Nakasapo yan. Ano ba yung mga talaga ng sili? Ako pa. Naisip ko pa. Uy! Gusto mo. Oh, corona din mahadlok hay. Hindi ka mahadlok na corona, hindi ka matibay. Sige ka ako sa ganiha gid na mga paso. Mga paso. Di dua di ko nya ganiha kumari diri. Buntag niya. Wa mo sa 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 enjoy. Outro. Ito na Iba na ako magbasa ako tek, ipapalit ako talaga ni Ana galing na lang. Ay, compress. Oh, compress nga. Ano yun? Ha? Di ba na yun? Kuha ate. Kapag mo bisa lawan, napasok tiyan, awa. Mga pasok. Bago lang ako yung unit. Kapit na ako. Wala ko hindi. Malak mo tali, habdari ka ng mga kulakot lagi. Kisay, gidugo. Ako. Ano, kaya, waka mo, Di ka doon? Ano nga, iluto yun sa'yo? Ulit tao mo siya doon. Ay, iluto. Kasi ano lang tayo. Ay, kung sabihin natin, anibi. Wala, ako ba yun sa kumaminaw, patata. Tira mo tibay. Luto Wala na na dahil. ibay. Luto na. Natuwa mo dahil mo amo, Joy niya, ang daghan mga pultahan ng balaya ni. Ito asay sala, asay kusina, asay isip. Ito yung toyo. Huwag naging mong tatay din niya, naamin din niya, mga rin din, dito sa kwarto. Nada raw dito ka na. Igal nga eh. Igal ko, mag-hinasa. Party-party din mo, ha? King Pilipina, wag yung giila, tag-iyas karsada. Pinay na balik ka balong mo lakaw. Ilan na balik ka balong mo lakaw. Sila na nga siya ka. Kamu mga Pilipino, wag yung giila, pero minta mo tag-iyas highway. Nga naon ko